Maraming lalaki ang curious kung paano nagiging successful ang iba sa first date, yung tipong sa unang meet pa lang, may strong connection na agad. Pero ang totoo, hindi ito tungkol sa pilitan o technique na parang shortcut. Ito ay tungkol sa understanding attraction, timing, at emotional connection. Sa video na ito ng Mental Trap PH, pag-uusapan natin kung paano maging confident, engaging, at attractive sa first date nang hindi nagmumukhang desperate o pushy. Karamihan sa nagkakamali, iniisip nila na kailangan agad may mangyari. Pero sa psychology ng attraction, ang pinaka-importante ay ang comfort, trust, at mutual interest ng babae. Kung wala ang tatlong iyon, kahit anong diskarte ang gawin mo, hindi magiging natural ang flow ng interaction. Pero kapag tama ang foundation, doon nagiging smooth at effortless ang connection. Ang mga lalaking nagiging successful sa first meet ay hindi nagmamadali. Alam nila kung paano mag-build ng tension, curiosity, at emotional engagement sa tamang paraan. Hindi ito tungkol sa manipulation. Ito ay tungkol sa pagiging aware sa signals, body language, at pacing ng interaction. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang mga principles kung paano mo i-handle ang first date para maging mas attractive ka sa paningin ng babae habang nirerespeto mo pa rin ang boundaries at comfort niya. Kung gusto mong maintindihan kung paano gumagana ang attraction sa real-life situations, manatili sa Mental Trap PH dahil sisimulan na natin. Number 1, create comfort and trust first. Ang unang pinaka-importanting strategy sa first date ay ang pagbuo ng comfort at trust. Kahit gaano ka pa ka-confident o ka-attractive, kung hindi komportable ang babae sa'yo, hindi magiging natural ang kahit anong interaction. Karamihan sa lalaki nagkakamali dahil masyado silang nagmamadali. Gusto agad nilang magpa-impress o mag-escalate, pero nakakalimutan nila na ang babae ay unang hinahanap ang sense of safety at pagiging relaxed sa kasama niya. Halimbawa sa unang meetup, dapat calm ka lang, hindi over-energetic, hindi rin tahimik na awkward. Ang goal mo ay gawing magaan at natural ang vibe ng usapan. Isa pang example ay sa body language. Iwasan ang pagiging masyadong aggressive sa gestures o masyadong dikit agad. Bigyan mo siya ng space para maging comfortable sa presence mo. Mahalaga rin ang tono ng boses at paraan ng pagsasalita. Kapag relaxed at clear ang delivery mo, mas nagiging trustworthy at confident ang dating mo. Sa conversation, iwasan ang interrogation style. Huwag puro tanong, mag-share ka rin ng konting tungkol sa sarili mo para maging balanced ang interaction. Kapag nakikita ng babae na hindi ka nagmamadali at hindi ka pushy, mas bumababa ang guard niya. Dito nagsisimula ang natural na connection at openness. Ang comfort at trust ay parang foundation ng bahay. Kapag matibay ito, mas madali nang mag-progress ang interaction nang hindi pilit o awkward. Sa psychology ng attraction, ang lalaking marunong mag-build ng comfort ay mas nagiging kaaya-aya, safe kasama, at mas madaling pagkatiwalaan. At dito nagsisimula ang tunay na connection. Number 2, build emotional connection first. Ang pangalawang strategy sa first date ay ang pagbuo ng emotional connection muna bago kahit anong escalation. Ito ang dahilan kung bakit ang ibang lalaki, kahit first meet pa lang, nagiging smooth ang interaction dahil may connection na agad. Karamihan sa nagkakamali, puro surface level lang ang usapan. Small talk, random questions, kaya walang depth at mabilis mawala ang interest. Para maging effective, kailangan mong magdala ng conversation sa level na may konting emotion at personal touch. Hindi sobrang deep agad, pero hindi rin puro basic lang. Halimbawa, imbes na tanungin lang, anong hobbies mo? Yan pwede mong gawing anong bagay ang pinaka-enjoy. Mong gawin na nakakalimutan mo ang oras? Mas nagiging engaging ang sagot. Isa pang example, kapag may kinwento siya, huwag ka lang basta mag-react. Mag-follow up ka ng tanong or mag-share ka rin ng related experience para mas lumalim ang usapan. Ang emotional connection ay nangyayari kapag nararamdaman niya na naiintindihan mo siya at hindi ka lang basta nakikipag-usap. Mahalaga rin ang pagiging present. Huwag distracted, huwag nakafocus sa next move. Focus ka sa moment at sa kausap mo. Kapag may connection na, kusang nagiging relaxed ang babae. Mas nagiging open siya, mas nagiging natural ang interaction ninyo. Sa psychology ng attraction, ang emotional connection ang nagiging bridge mula stranger papunta sa comfort, trust at genuine interest. Number 3, be playful and flirt naturally. Ang ikatlong strategy sa first date ay ang pagiging playful at marunong mag-flirt ng natural. Hindi ito tungkol sa pagiging corny o trying hard, kundi sa pagdala ng light, fun at engaging na energy sa usapan. Karamihan sa lalaki sobrang seryoso sa first date. Resulta, nagiging interview ang vibe. Walang excitement, walang spark. Kapag marunong kang maging playful, mas nagiging magaan at enjoyable ang interaction. Dito nagsisimulang maramdaman ang attraction, hindi lang simpleng usapan.
Halimbawa, pwede kang gumamit ng light teasing. Kung may sinabi siyang funny or unique, pwede mong i-banter ng konti, basta hindi offensive. Isa pang example, gamitin ang humor sa tamang timing. Hindi pilit, hindi scripted, kundi natural na reaction sa moment para mapasaya ang usapan. Ang flirting ay hindi direktang pag-amin. Ito ay subtle, sa tone ng boses, sa eye contact, at sa playful remarks na nagbibigay ng romantic tension. Mahalaga rin ang confidence. Kapag relax ka at hindi ka natatakot mag-express ng konting playful energy, mas nagiging attractive ang dating mo. Kapag may balance ang pagiging playful at respectful, mas nagiging comfortable at engaged ang babae sa interaction ninyo. Sa psychology ng attraction, ang playfulness ang nagbibigay buhay sa connection. Ito ang dahilan kung bakit ang isang lalaki ay nagiging fun, interesting, at hindi boring kausap sa first date. Number 4. Reader signals, social awareness. Ika-8 na strategy sa first date ay ang pagbabasa ng signals ng babae. Ito ang skill na nagsiseparate sa lalaking awkward at sa lalaking smooth sa interaction. Hindi lahat ng babae pareho ng pacing at comfort level, kaya mahalaga na marunong kang mag-observe ng body language, tone at behavior niya habang magkasama kayo. Halimbawa, kapag open ang body language niya, nakikipag-eye contact at nag-i-initiate ng conversation, ibig sabihin comfortable siya sa'yo. Pero kapag medyo reserved, tahimik, o umiwas ng eye contact, senyales ito na kailangan mong mag-slow down at i-adjust ang approach mo. Isa pang example ay sa physical space. Kapag lumalapit siya o hindi siya umiiwas sa presence mo, ibig sabihin okay siya. Pero kapag nagdi-distance, respetuhin mo iyon. Ang problema sa karamihan, hindi nila binabasa ang signals. Tuloy-tuloy sila sa gusto nilang gawin kahit hindi na aligned sa comfort ng babae, kaya nagiging awkward o turn off ang interaction. Kapag marunong kang magbasa ng signals, mas nagiging smooth at natural ang flow ng date. Hindi mo kailangang hulaan, nakikita mo mismo kung kailan magpapatuloy o kailan hihinto. Mahalaga rin ang pagiging observant sa mood niya. Kung masaya siya, pwede mong i-continue ang energy. Kung seryoso, mag-adjust ka rin para hindi mag-clash ang vibe. Sa psychology ng attraction, ang lalaking may social awareness ay mas nagiging respectful, confident, at mas madaling pagkatiwalaan dahil marunong siyang mag-handle ng interaction base sa nararamdaman ng kausap niya. Number 5. Control the pace. Don't rush. Ang susunod na strategy ay ang pagkontrol ng pace ng interaction. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng lalaki ay ang pagiging masyadong mabilis, gusto, agad ng result kahit wala pang tamang timing. Kapag nagmamadali ka, ramdam agad ito ng babae. Nagiging pressure ang dating mo, at imbes na maging smooth ang flow, nagiging awkward at uncomfortable ang sitwasyon. Ang tunay na confident na lalaki ay hindi nagmamadali. Alam niya na ang attraction ay binubuo, hindi minamadali. Halimbawa sa conversation, hindi mo kailangang agad gawing romantic ang usapan. Hayaan mo munang mag-develop ang connection bago mo dagdagan ng tension. Isa pang example ay sa physical proximity. Hindi mo kailangang agad lumapit o mag-initiate ng contact. Hayaan mong mag-adjust ang comfort level niya ng natural. Kapag marunong kang mag-control ng pace, mas nagiging relaxed ang babae. Hindi siya nape-pressure, kaya mas nagiging open at receptive siya sa interaction. Ang pacing ay parang timing sa music. Kapag mali ang bilis, hindi maganda ang flow. Pero kapag tama ang timing, nagiging smooth at natural ang lahat. Mahalaga rin ang patience. Hindi lahat ng moment kailangan mong galawan. Minsan, ang paghintay ang nagbibigay ng mas malakas na impact. Sa psychology ng attraction, ang lalaking marunong mag-control ng pace ay mas nagiging composed, confident, at high value dahil hindi siya nagre-react. Siya ang nagsiset ng tempo ng interaction. Number 6. Lead the interaction. Ang susunod na strategy ay ang pagiging leader sa interaction. Hindi ito pagiging dominant or controlling, kundi ang kakayahang magbigay ng direction at flow sa oras ninyo magkasama. Kapag wala kang leadership, nagiging awkward ang sitwasyon. Pareho, kayong naghihintayan kung ano ang susunod na gagawin. Pero kapag may direction ka, mas nagiging smooth at comfortable ang experience. Halimbawa, sa usapan kung napuputol ang conversation, ikaw ang magdadala ng bagong topic or mag-shift ng energy para hindi maging boring ang flow. Yan ang pong example you're sa movement. Kung saan pupunta, anong gagawin next. Kapag may suggestions ka at ginagawa mo ito ng confident, nagpapakita ito ng decisiveness at control. Ang babae ay mas nagiging relaxed kapag alam niyang may direksyon ang kasama niya. Hindi niya kailangang mag-isip ng lahat, sumasabay lang siya sa flow na binibigay mo. Mahalaga rin ang pagiging considerate. Ang leadership ay hindi lang tungkol sa gusto mo, kundi pag-consider sa comfort at reaction ng kausap mo. Kapag marunong kang mag-lead, mas nagiging engaging ang interaction.
Hindi stagnant, hindi awkward, kundi may movement at natural progression. Ito rin ang nagpapakita ng confidence. Dahil ang lalaking may direction ay hindi nagdadalawang isip, alam niya kung ano ang next step. Sa psychology ng attraction, ang leadership ay isa sa traits na nagpapataas ng value mo. Dahil dito ka nakikita bilang decisive, reliable, at naturally attractive sa paningin ng babae. Number 7. Create subtle physical comfort, non-force approach. Ang susunod na strategy ay ang pagbuo ng subtle physical comfort. Hindi pilit, hindi biglaan, kundi natural na progression ng interaction. Karamihan sa nagkakamali, iniisip na kailangan agad ng physical move para mag-progress. Pero ang totoo, kapag wala pang comfort, nagiging awkward or turn off ito. Ang tamang approach ay magsimula sa small, natural moments. Halimbawa, light touch sa kamay habang tumatawa or guiding gesture kapag naglalakad. Simple pero may meaning. Mahalaga na ang bawat galaw ay naka-base sa response ng babae. Kapag comfortable siya, magpapatuloy ang flow. Kapag hindi, marunong kang umatras at mag-adjust. Ito ang tinatawag na calibration, ang kakayahang i-align ang actions mo sa comfort level ng kausap mo. Kapag ginawa mo ito ng tama, hindi niya mararamdaman na pilit o scripted. Sa halip, mararamdaman niya na natural at smooth ang progression ng interaction ninyo. Ang physical comfort ay hindi tungkol sa pagkuha. Agad ito ay tungkol sa pag-build ng familiarity at trust sa presence mo. Kapag may tamang balance ng comfort at tension, mas nagiging open ang babae at mas nagiging relaxed sa paligid mo. Sa psychology ng attraction, ang lalaking marunong mag-build ng physical comfort ay nagiging confident, aware at respectful, kaya mas nagiging effective at natural ang connection. Number 8. Create emotional tension, push-pull effect. Ang susunod na strategy ay ang paglikha ng emotional tension gamit ang push-pull effect. Ito ang technique kung saan may balance ng pagiging warm at konting playful distance para maging mas engaging ang interaction. Kapag sobrang bait at available ka, nawawala ang excitement. Pero kapag marunong kang mag-mix ng attention at konting challenge, mas nagiging interesting ang dating mo. Halimbawa, kapag nagbibiruan kayo, pwede kang magbigay ng light compliment, tapos sundan ng playful tease. Hindi siya nalilito, nagiging curious lang siya sa energy mo. Isa pang example, minsan ikaw ang nag-i-initiate ng usapan, tapos biglang magiging relaxed ka ulit. Hindi ka clingy, hindi ka needy, may balance ang presence mo. Ang push-pull ay hindi manipulation kung tama ang paggamit. Ito ay natural na dynamic ng attraction kung saan hindi lahat ay ibinibigay agad. Mahalaga ang timing. Kapag sobra sa push, distance, magmumukha kang cold. Kapag sobra sa pull, attention, magmumukha kang desperate. Kapag tama ang balance, nagkakaroon ng emotional roller coaster na enjoyable, hindi stressful. Dito nagiging mas engaging ang interaction. Nakakatulong din ito para hindi maging predictable ang dating mo. Dahil ang unpredictability ay nagdadagdag ng intrigue at excitement. Sa psychology ng attraction, ang marunong mag-create ng emotional tension ay nagiging mas captivating at memorable dahil hindi lang plain ang interaction, may depth at energy itong dala. Number 9. Maintain mystery and avoid oversharing. Ang susunod na strategy ay ang pag-maintain ng mystery at pag-iwas sa sobrang pag-overshare. Sa attraction dynamics, ang pagiging predictable at sobrang open agad ay nakaka-lose ng intrigue. Kapag una pa lang ay sinabi mo na lahat tungkol sa sarili mo, past mo, problems mo, goals mo, nawawala ang curiosity ng kausap. Wala nang something to discover sa'yo. Ang tamang approach ay controlled sharing. Ibig sabihin, nagbibigay ka ng sapat na impormasyon para maging interesting ka, pero may natitira pa ring bagay na hindi pa niya alam. Halimbawa, kapag tinanong ka tungkol sa life mo, sagutin mo ng maayos pero hindi kailangang detalyado lahat. Iwanan mo ng konting gap para may reason siya na mag-follow up at magtanong pa. Isa pang example, huwag mong i-display agad lahat ng achievements mo. Mas effective kung unti-unti mong ipinapakita sa natural na conversation flow, hindi parang resume. Ang mystery ay nagbibigay ng curiosity, loop. Mas iniisip ka ng tao dahil hindi kay fully predictable. Mahalaga rin na hindi ka maging emotionally exposed agad. Ang deep personal stories ay mas powerful kapag na-share sa tamang timing, hindi sa unang interaction. Kapag may mystery ka, nagiging mas engaging ang presence mo. Hindi ka madaling basahin, kaya mas nagiging interesting at memorable ka sa kausap. Sa psychology ng attraction, ang taong may controlled mystery ay nagiging intriguing at high value dahil may sense of depth na hindi agad nakikita sa unang kita o usapan. Number 10. Stay in control of yourself, no neediness energy. Ang susunod na strategy ay ang pag-stay in control ng sarili mo at pag-iwas sa needy energy. Sa attraction dynamics,
Isa sa pinakamabilis makasira ng connection ay ang pagiging desperate or emotionally dependent. Kapag ramdam ng babae na masyado kang naghahanap ng approval, attention o validation, bumababa ang perceived value mo. Nagmumukha itong pressure imbes na attraction. Ang tamang mindset ay ikaw pa rin ang may sariling mundo at buhay. Kahit kausap mo siya, hindi umiikot ang mood mo sa response niya or sa attention na binibigay niya. Halimbawa, kung medyo matagal siyang mag-reply or nagiging less responsive, hindi ka agad nagpapanik or nag-overthink. Calm ka lang at consistent pa rin sa sarili mong flow. Isa pang example, hindi mo hinahabol ang conversation kapag nagiging dry. Alam mo kung kailan titigil at kailan magpaparesume ng natural, hindi pilit. Ang self-control ay nagbibigay ng impression na secure ka sa sarili mo. Hindi ka easily shaken ng behavior ng ibang tao. Kapag wala kang needy energy, mas nagiging relaxed ang babae sa'yo. Hindi siya nakakaramdam ng pressure, kaya mas nagiging open at comfortable siya. Sa psychology ng attraction, ang lalaking self-contained ay mas attractive dahil hindi siya parang kailangan ka, kundi choice ka lang, hindi necessity. Ito ang dahilan kung bakit mas nagiging balanced, respectful, at natural ang dynamics kapag may control ka sa sarili mong emotions at reactions. At dito nagtatapos ang ating breakdown kung paano gumagana ang attraction dynamics sa first interaction at kung paano nagiging successful ang connection kapag tama ang approach, timing, at mindset. Sa video na ito, nakita natin na hindi ito tungkol sa pilit o shortcut, kundi sa understanding ng comfort, emotional connection, pacing, at social awareness. Ang tunay na strength ng lalaki ay hindi sa pagmamadali, kundi sa kakayahang magbasa ng sitwasyon at mag-adjust ng maayos habang nananatiling confident at calm. Kapag naintindihan mo ang concepts tulad ng emotional tension, leadership, mystery, at self-control, mas nagiging natural ang flow ng interaction mo sa ibang tao. Pero tandaan, lahat ng ito ay dapat gamitin sa respect at awareness. Hindi para manipulahin, kundi para mas maging maayos ang communication at connection. Ang tunay na attraction ay hindi galing sa acting o technique lang, kundi sa real confidence, stability at authenticity na dala mo bilang tao. Kung nagustuhan mo ang content na ito, ihuwag kalimut mag-subscribe sa Mental Trap PH para sa mas marami pang psychology, social dynamics, at self-improvement videos.